Kwentuhan tayo doon. Team Zombie nakalagay. Ito na, naka-live na ako. Hello po, hello. Mic test. Hello, di ako marinig. Hello. Narinig ba ako? Laylay. Hello, mic test. Hello. And, may tao ba? Narinig ba ako dyan? Narinig ako? Tignan ko nga itong picture na to. Nangyari? Loud and clear. Okay. 3 milyon. Ito yung hagdan ha. Ito yung hagdan. StreamYard. Para makilala kayo dito sa YouTube ko. Yan. Yung StreamYard. Ayan, nakiklik nyo. Yan. Ayan, yung StreamYard. Kahit ano lang tayo dito, mga 30 minutes lang siguro. Kaya nyo ba hanggang 30 minutes? Akit kayo. Sige. Ito, nandito na si Ma'am Cheryl. Sige. Baba na tayo. Ganito din. Ganito din pala. Pagsa TBC. Pareho sa ano pala, no? Hello. Huwag pala ako marinig. Wala kang boses? Wala. Boseng! Okay na? Rinig kita. Okay na? Ako, ba't wala akong narinig? Okay na. Loud and clear. Loud and clear? Okay. Ayan. Kahit walang tao dito, sige, kwentuhan lang tayo dito. 30 minutes. Oo. Kumusta ang feel? Anong feeling sa YouTube? Nasa YouTube tayo, ha? Parang nasa ulap tayo. Maraming nag-spark. Akala ko nasa Mars tayo. Pero walang tao, no? Zero yung views natin. Hindi kasi hindi ka madalang ka lang siguro. Maraming salamat po. Ano lang dito? Puro upload. Upload lang ako ng upload. Ayun, meron ng tao isa. Shoutout po sa 1 milyon. Baka nandiyan si baka si Ma'am Eva yan. Saan yung iba? Dali, pin ko yung hagdan. Parang nanibago ako dito. At least na-experience sa YouTube, di ba? Pag makita nila tayo dito, Busing, baka sasabihin namang lumipat na tayo ng bahay. Hindi, okay lang yan. Tapos na-experience yun dito sa... Ayun ko na. Pwede ko siguro i-ano tong Lalay Owen vlogs ko, Busing, no? Pwede mo siyang yung upload mo yung mga videos mo ng Facebook. Ayun si Tereswa na si ano to
Si Ma'am Emma yan. Ma'am Ma'am Emma Emma, yan. ikaw yan, no? Ma'am Emma. Dali, bigyan ko kayo ng panty. Para may panty kayo dyan. Lalay vlog. Yan, may panty na kayo. Nakayaman na. Itong isa. Nasa baba. Akyat ka na dito. Ma'am Emay. Ano lang tayo dito? Kwento lang tayo, mga 30 minutes lang tayo. Kwento lang tayo yung mga... Oo nga, magkatao lang naman tong ano mo. 4 million na. 4 million. Nakakapanibago. Kumana siya. At least makilala kayo dito sa taas. Hindi ba? Oo, kasi walang tao. Doon sa live mo sa kabila, daming tao. Wala. Dati, maraming tao to dati. Dati maraming... Ano, maraming Busing, tao nagla-live dati ka na rin marami. dati dito? Oo, nag-ano din ako. Parang ginagawa ko sa Facebook. Napapangat-program ako. Tapos, marami din tao. Ang dami kong alagad, di ba? Sabi ko, 100. Tapos, nakaka-graduate sila ng 1,000. Yun. O yan, isa na lang yung tao. Lumalayas na yung iba. Tapos, Huwag niyo akong pag-upload layasan, dito, guys. Bossing. Ha? Paano yung sige. mag-upload ka dito? Nag-upload lang ako kung anong ginagawa ko sa si Edison, no? Ano siya? Loading. So, pwede itong hindi pwedeng ipagsabay, no? Yung in-upload mo doon, tapos Pwede. i-upload mo din dito, hindi pwede? Pwede. Basta mauna muna yung sa Facebook. Tapos sa YouTube. Pwede pala yon. Pwede. Ayan si Boss Edison. Ay, upload ko na yung mga ano ko. Hi, madlang people. Shout out. Pwede. Yung mga videos mo sa Facebook. Ano, Busing, Si kumusta ang Ma'am Emma, signal isa mo, yan, si Busing? Teres Juanas. Malakas ba, idol, yung Fiber? Naglo-loading ako o kayo? Hindi, okay lang. Fiber yung gamit mo. Anong globe ka? Globe? Converge. Converge. Hindi. Ano siya? Converge. Okay. Dito sa amin, malakas ang Converge. Si Ma'am Emma yun. Magkano ang buwan yan? Dito, magkano mo ba dito Converge dito? Nasa 2,000 yata ang binabayaran nila Saglit dito. lang. Ha? Magre-reklamo si Ma'am Ima, iyo ko na, uwi na ako, di yung pinakyat. Lumevel up na tayo, nasa YouTube na tayo. Kapit, ayan, hiyan ka na. Triswana. May 100 Triswana, million magandang viewers. gabi po. Ayan, mas maganda doon Nasa po sa baba, baba, di ba? May Triswana. mabasa kayo. May magko-comment. Ano nga si Triswana? Hulog. Nahulog. Si Ma'am Ayan, M. Gumagalaw ba kayo? Galaw. Gumagalaw ba Yan. kayo? Nakaway ako. Nakikita. Yun. Sir Edison, Sir Alexan. Oh. Lumevel up na tayo, nasa YouTube na tayo, yehe. Ayaw mo nun. Nahulog ang Nalaglag. Nahulog ang may-ari. Tayo na ang may-ari dito. Nahulog na yung Shoutout sa inyo dyan sa baba. Hindi namin kayo mapakyat. Anong oras magla-live Shout si out Busing? sa 12 million viewers. Alas 10 daw, alas 10. Okay.
Shout out sa 20 million viewers. Wow, may 20 million. Sana all may 20 million. Saglit na. Shout out 100 million viewers. Shout out kay Pedro. Ayan, nandyan si Pedro sa baba. Shout out Petra. Ayan, nandyan si Juan. Shout out dyan. Shout out Dante, nandyan sa baba. Ayan, si Petra. Andyan sa baba. Shout Sino out pa yung mga Juana. nababasa mo na hindi ko nabasa? Shout out kay Edward Tris Laksena ang nasa baba. Yes. Sa nahulog dyan, shout out sa'yo. Ayan na, si Ma'am M. Uuwi na si Ma'am M kasi hindi pinaakyat. Hello, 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 hello. Tao po, nahulog, nahulog. Tao po, nahulog, nahulog. Nahulog si Ma'am Che. Si Ma'am Imay, naku, nahulog ulit. Kami ang nagwagi. Tuk-tuk, tao po. Idol Alexan. Oh. Idol Alexan. Live natin tong dalawa. Nalaglag na sila. Nalalaglag si Ma'am M. Try kong i-open itong isang alagad ko. Nalalaglag na si Ma'am M. Yun. Okay na? Ready na matulog. Dami ko ng Good buko night. eh. Dami ng buko sa kahuhulog. Sabi ko nga, uuwi na si Ma'am Imay kasi hindi siya pinapaakyat. Asan na si Ma'am Che? Pinaakyat pa rin yung laglag. Nalaglag. Nalaglag din? Ayan. Ay, nako. Ayan na ulit. No, yun. Pinindot ko yung more. Tapos, pinindot Ayun. ko yung comment. Nalaglag, siyempre. Siyempre, dahil mag-join sa dun sa chat, kaya siyempre malalaglag. Yan, kasi yung kamay, kita mo na. Magkantahan na kayo. Makikinig ako sa inyo. Kanta ka na kayo si Dison. Yeah. Kantahan mo si Bossing ng mga Willie Rebellion, ba? Bakit nalalaglag ako? Tingnan ako, tingnan. Kaya si Dison, kanta ka ng buntis ka na pala. May Willie Rebellion, eh. Ano? Ang title? Buntis ka na pala. Yung juntis ka. Munti. Juntis ka na pala. Oo. Paborito ni Laki na din Bossing yun. kinikita nun. Laki na din kinikita ni Rebillame sa pagbo-vlog. Oo, syempre. Syempre, araw-araw talaga may pang-content sila eh. Diba? Multitasking yung mga sinasalihan nila. Grabe sila. Saka ang tatalim na din ng mga utak nila. Mm-mm. Sa isang show nila, ilan yung sinasalihan nila, diba? Sa Facebook, may sa YouTube. YouTube. Halos lahat May na yan. TikTok pa. Halos lahat eh. Salihan na talo talaga yung mga ordinary yung tao eh. Mhm. Sa kanila kasi hindi na kailangan mag-isip kung ano yung content. Kahit walang yung mga content nila, pinapanood pa din, di ba? On the Kasi spot sikat na na yun. sila. Yung magagawa lang sila ng salita-salita eh. Okay na. Konting kalokohan na doon, Dami ng viewers. Viewers. Konting katawa.
Ano kaya nangyayari kay Lalo na yours, yung no? mga Kita na dun di sa, ko sa natin alam. comment. Hindi, nandun siya sa, sa comment kanina. Pero hindi siya pumasok sa video call natin. May nag-i-emote daw. May ano, Nagbantay sa sinasabi niya. kanya. Sabi niya, nandun yung guardia. May Baka yung bantay asawa daw niya, eh. baka nagka-problema sa dun sa partner niya. Baka siya Alam mo, mahirap minsan kasi, may iniisip ako. Mm, Di ba maraming nagchat-chat sa kanya? tama. At saka yung Baka nababasa yung, nung ano tapos. hindi, at saka yung time talaga ni yours kasi, di ba, pag, kahit naman siguro sa akin, pag hindi kayo, ano ba tawag doon? Pag hindi kayo nagkasundo sa ibang bagay, tapos sige ka ng sige, yun. Di ba? Kumbaga, halimbawa, yung Oo. panahon ni yours, naubos na lang dito. O, di ba? Hanggang sa gabi, o trabaho sa umaga, pag uwi, ano kagad, Facebook kagad, cellphone na kagad yung kaharap niya, o. Hanggang sa matulog na Hindi lang ano yung naman. asawa. Hindi ano naman. Parang kung gano'n naman, may time ka, maglaan ka ng time para doon. Hindi kasi siyempre, tulad sa atin, siyempre, ano tayo kasi, kumbaga, ano tayo na monetize tayo, lahat gagawin natin talaga, di ba? Kumbaga, Hinahabol na yun nga. nakafocus siya Oo. siguro sa account niya, ganun. Kasi mahirap din naman yung, Oo. yung time, di ba? Ibigay mo sa pamilya mo, sa asawa mo. Pag hindi ka marunong ng oras mo, talagang ganun. Party-party. Yung mangyayari dyan, may problema. Magkaroon talaga ng problema pag hindi kayo nagkaintindihan sa mga ganong simpleng bagay. Yun nga, pag ibig ko nga sabihin, pinasok mo yung ganito, kailangan supportive yung partner mo. O, tulad ng sa akin, kung hindi lang siguro ako marunong magdala, tingnan mo halimbawa, nagbibiyahe siya namamasada siya ng tricycle, di ba? Pag uwi niya, pagod. Tapos pag uwi dito, halimbawa, naka-live si bossing, o ako man, naka-live ako, halimbawa. Tapos siya yung pabantayin ko ng anak ko. Diba? Siyempre, mag-iba yun, magreklamo na yun. Sabihin, pagod na ako, tapos ganito ba, ganito pa yung madatnan ko sa bahay, utusan pa ako, di ba? Pero pag nakaintindi naman, okay lang. Kasi sa akin kasi kasi ako kasi sa asawa ko, prangka ako. Pag ayaw mo yung ginagawa ko, sabihin mo kagad sa akin, hindi yung oo ka ng oo, tapos mag-away tayo, di ba? Magkaroon na ng dahilan. Ayaw or Ganun gusto. Low sound check. Low pogi. Test, sound check. Ayan, okay Hello, na. pogi. Okay na. Okay. Nag-study ako dito paano Okay na. maka-comment. Hindi ka makakomment pag isang cellphone lang yung Ito? ginagamit mo. Hindi, dalawa ito. Pag dalawa, di pasok ka sa YouTube din, tapos doon ko lang sa comment. Nakita ko na dito ang live sa isang. Bagong sapal pa lang yung natin, yung internet ko, pag nagla-loading ako dito. Walang silbing post na internet na to. Sayang tong naglalag. Baka hindi ba umuulan dyan, Busing? Hindi ma. Hindi mo. Isa lang yung nanonood. So, kayo nanonood na isa. Baka ikaw nanonood dyan, boss Alexan. Ikaw yung nanonood. Ito isa. Si Alexan. Nag-try lang ako paano wala na talaga mag-comment. tao sa YouTube mo. Lalagay ko isa. Tingnan mo lang yan mamaya, babaha na yun. Kumanta ka nga, bossing. Walang comment box dito sa akin. Ha? Saan dito? Yung may comment na pangalan, yung may drawing na comment. Kung parang, Wala dito. ba? Ay, follow ko pa siguro kayo. Gerald Baladeo, Naantok na siya. Bossing, ranahan mo na lang kami, oy. Pagod kasi yan eh. Yung mga Dito sa paboritong Kumanta ka na lang. Ito. Kanta ka ng Juntis ka. Pwede akong kumanta dito. Buti pa si Juntis ka Idol talaga. Edison naka-comment. Saan ka nag-comment banda? Sa dito baba pala lang siguro. Ito sa sa live chat. Sa live chat. Sa live Sa chat. baba. Loko-loko kasi itong cellphone na to, hindi ako marunong gumamit. May blue na kayo. Tapon mo na yan. Jacket na kayo. Ayan. Ayan, okay na. May 4 na milyon. Salamat po sa 4 million din daw dyan. Pwede kayo kumanta rito, ha? Pwede kayo kumanta. Yan ang problema sa akin. Hindi mahilig yung kanta sa akin. The end is Audience na talaga near. ako.
And Siya, so I Elias. pay Shoutout sa'yo, siya, Elias. Yun. Thank you. the final curtain. Yun. Salamat, siya, Elias. Sige, go. Tama. Sige, kanta ka lang. Walang CPR, okay lang CPR dito. Mamamute ko to. Thank you, Shael. Nag-hello nga doon naman Sino sa si chat Loren? pala. Ikaw to sa Loren? Ikaw ba to, Boss Sa Alexan? chat Ikaw pala ba ito. si Loren? Hindi ako si Loren. Hindi. Ay, Loren and Avaren. Ay ba yan? Shoutout po sa'yo. Thank you. May mga taga-ano din dito, taga-Facebook. Yung mga followers ko sa Facebook, lumipat din dito. Dali, share ko nga to sa kabila. Baka Ay, dito ako sa sakaling chat. mapapunta sila. As Loren and Avarin. Oh, yan. Hindi ko kasi makita saan at dito mag-comment. Ikaw Sila yan, si Lai Loren? and Owen Vlog. Dito Kayo ako yan, Kuya nag-comment. Alexan? Yung Loren? Oo, yung Sino yan? Len, hindi. Lalay and Owen Vlogs. ikaw. Ay, Kids hindi mo yan nagagana eh. ko. Dali lang. Sabi dito, you are now standard Sound check. moderator for Sound this check. channel. Ayun, gumagana. Ganon din kanina sa akin. May ganon din. Dire- Sound check, ano, mic test. Ayun, gumagana. i-close mo lang ito, Gumagana Mami May? siya. Hmm. Ayun. Good. Shael, thank you. Shael, close sa ko lang pagpasok kanina. sa live ko. Nagtry lang ako. Baka Buti pa itong sakaling isang naalala pa ako. Buti pa itong isang cellphone ko, may lumalabas na ng mga nakatawa, kung ano-ano nakalagay. Yung isa wala eh. Oh, pwede dyan. Pwede. Okay, may umiyak dyan. Wala, okay lang yan. Pag umiyak kayo din. I-share ko. Maglagay nga ako ng ganito. Sino to si Elias? Ayan o. Ma'am Cheryl Ay, si to? Shael. Naglagay nga ako ng ganyan o. Shael Elias, shout out sa'yo, Shael. Thank you sa live ko. Hindi ako Mga makapag-comment. kasama ko Saan pa banda mo sa nakita, Idol Edison? Dito sa baba? Yung Sa live baba lang, comment? sa baba. Di ba may Live parang comment. dollar? Tapos may tao na, may mukha na nakangiti. Chat, Sino publicity tong o. Ayan. ano? Si Knight. Sino yun? Knight. Wala. Itong may dollar. Oo, dyan. Diyan ka mag-type. Nightbot. Itong Charan. chat publicly. Chat Oh. publicly. Oo, Ito pala. yan. Pero bakit Loren and Abirin ang nakalagay sa akin? Pangalan mo yan. Eh baka yun ang pangalan ng Sa, ano? Nakapangalan sa Gmail YouTube. mo. Yan, nakalagay mo sa YouTube. Baka yun ang pangalan ng Ah. ano, nakalagay Baka dyan. yung Nakalagay. account, baka yun yung account mo sa YouTube. Hindi Oo. kasi, Nakapos kayo. siguro kasi sa, Kung anong sa, account yung nakaano dyan Nakapos kayo naka-follow sa kay Facebook. Bossing. Para alam nila Sa anak ko, ito nandito kasing tayo sa cellphone na to. Facebook, sa YouTube. Hi! Andito pala kami sa YouTube ngayon. Ito yung bago namin dito na kami. Bye-bye! YouTuber na kami ngayon. Lipat na din kayo. Baba. dito na kami Lipat na nag-uusap kayo. ngayon. Nag-level Pwede up kumanta dito. na. Kung gusto nyo kumanta, kanta kayo Ma'am Ikaw Cheryl, na, Bossing. kumanta, Namiss ko yung walang kanta problema. mo, Bossing. Anong kanta? Namiss ko yung Yun. Yun ka. Yun yung Oh, kinanta diba? niya. May kumanta nga si Idol. Hindi wala kala yung nasa baba ako nun. Sa StreamYard din yun eh. Mm. May bisita nga. Sino ang bisita nun? Limutan Sila, ka bisita sila nun yours eh. doon. Oh, sila yours. Pwede kumanta Kaso, dito. Oh, yun, yun, oh. Naalala ko yung unang kinanta ni Bossing sa akin, yun ka eh. Kasama ko si Ma'am Feli eh. Hinarana yung mga matatanda. Yung mga dalaga. Mga dalaga. Oo. Yun talaga unang akyat ko doon. Hinarana kami. In-interview Nag-comment pa ako, naman sabi ako dito. niya, Hindi ako pinansin ni sabi niya, Bossing. bakit ka ba bakit ka ba nag-content creator? nag-comment ka Anong doon ka sa dahilan chat mo? box, Ma'am Che, Oh, nag-hello. nahila. Doon sa chat natin. Sa Sige, kabila. mag-reply tayo doon sa kanya, Siyempre, sa chat box. I-like nyo dito I-like nyo dito sa may kailangan mag-like kayo. I-like nyo. O isa lang yung nag-like. Ako lang yung nag-like. I-like nyo naman. Asan Diba? banda, Bossing? Ayun like. Like nyo Paano pa kung makapag-like? Nandito na kami sa taas. Ayun nga pala. Yung mga may cellphone, may extra Yung cellphone. dalawa mag-like dyan, nyo. tatlo sila. Oo, Kasi sa kaya sobrang ako. yaman ko, hindi Isa ko sa na-afford akin. yung cellphone eh. Isa kay Edison, isa kay Alexan. O di, tatlo lang tayo nanonood. Pasensya lang na mga kayo, team pag zombie nadagdagan nanonood yung dito. yaman ko, bibili na ako ng extra.
Hindi ko, Oo, anong hindi saan natin ang pag like umaman dito? ako, bibili ako ng isa. Asan daw yung like? Naka-approve yun, Mayor. Pag hindi mo makita, ihag mo na lang yung cellphone mo. Okay na yun. Makita mo yan. Sige na, kumanta na kayo. Pwede rin kumanta Bossing, dito yun kahit ka. PR. Kantahin mo na, yun ka. Kapag maraming tao, sige kakanta Ako ako. Pero ay wala naman may maraming tao. lobo. Ayan, matutulog na tayo dyan. Lumipad sa langit. Di ko na nakita. Ma'am Cheryl, wag mo namang ipaalala yung mga ganun. Chikading, Tinutulog Ayun, na pala ni chikading, Bossing. naglupad-lupad. Chikading, chikading, naglupad-lupad. Pwede yung 3 bibi na lang. May May tatlong, tatlong bibi akong nakita. O yun. Mapayat, mataba, mga bibi. Bossing, ganda ka na, Dugtong Bossing. eh. Wala masyadong tao eh. Konti lang yung tao. Sa Okay lang marami, yun. gaganahan ako. Mamaya, Okay lang. papasok ko sila doon. Oo. Shoutout Para natin attend ako. i-shoutout natin si Wamos, si Zainab, sino pa tong nandito sa baba? Si Ibana Shoutout Alawin, sa nandyan sa Tagumpay. baba. Shoutout. Dyan si Tatlo lang tayo si dito. Si Boss Edison. Si Alexa. Tatlo lang tayo dito, naka-busy. O yan, dalawa na lang. Lumayas na yung isa. Si Boss Edison lumayas na. Ayun, dalawa na lang tayo. Hindi. Sino yung isa? O, dalawa na lang tayo. Ayun, tatlo na. Naging tatlo. Makikita mo dito Ano kasi yan? yung mga yung manonood, yung nakabukas ng ganito. Sa Kapag taas. nakabukas yung cellphone mo, naka-YouTube. Yan, ganyan siya. Ah, Doon sa live chat, dalawa yung top yung me. Ano yun? top messages. O, tatlo na. Pwede ka mag-message dyan. Ikaw ba si Loren and Abaren? Ay, may blue jacket ka na. O, kapag may blue jacket na kay ganito, pwede kayo mag-comment ng flooding. Pwede. Walang problema dito ng flooding. Oo. Bawa, mag-type kayo ng Kapogi. Ang mangyayari dan, yung subscriber nyo, papakita niya kung ilan yung subscriber nyo. Ganun siya. Naka-nightbot yan, naka-program. Ganun. Parang nakapikit na naman ata ako ah. O, sige na, magkanta na kayo. Abot tayo ng dito. Kahit 30 minutes lang tayo dito. Okay na tayo dito. Okay lang, kahit magdamagan na, matutulog na naman ako. Pwede, Kumanta, walang pwede sound, matulog dito. walang music. Pwede tayo si matulog. Bakulaw, iniwan natin doon sa chat. Hindi, sabi ko, magla-live ako sa Bumaba dun siya eh. YouTube. Sabi ko, akit ka Bumaba dito. siya? Hindi, parang busy sila. Maraming tao sa kanila. Kumakain. O, tignan mo. Ayun binigay ni Nightbot kung ilan yung followers ko. Sa baba, ayun. 13,600. Yun. Ay, di ba? O, yan. Wala talaga. Sino Walang yan si tao. Sino yan si Nightbot? Ano yan? Matic siya. Parang naka-program. Halimbawa, pag may mga magpa-flooding dyan, iyan niya, hide niya. Kumbaga, parang din siya sa Facebook, gaganyan niya, parang pipigilan niya. Ganun. Hello din sa'yo, Kapugi. And Malago, Lorin, and Avari. Napasaya mo si host, love. Kuya mo, oy. Sabi niya, hello daw. Ngayon sinabi niya, hello. Sabi naman ni Nightbot, sumagot siya. Pag sinabi mong hello, naka-program nga yan, pinaprogram ko. Halimbawa, kung gusto mo ilagay natin dyan, Team Zombie. Pwede ilagay ko dyan, Team Zombie. Please support and connect to Edward Laxina channel. Good night po. Oy, magla-live pa tayo sa kabila mamaya. Aga pa pala, 7. Kaya magpahinga muna ako, bossing. 8 lang tayo dito, 8 lang, okay na kami. Kaya habang nandyan kayo, tahimik lang ako dito ha. Pahinga lang ako. Sige. Para may Tulog resistensya na. ako mamaya sa live. Tulog na. Tingin ako sa biyahe. Mahal ko. Sige, kanta lang kayo. Unlimited kantahan Tulog dito. na tayo. Pagod ako sa biyahe, oy. Diyos ko, tapos ang lakas pa ng alon kanina sa dagat. Sakit ng buong katawan ko.
matulog na. Ako din matutulog na. Mm. Ipang-upload ko pala yung mga ano ko dito, bossing, sa ano ko. Sayang din yun. Alin? Oh, sayang. Sa Upload parlor. mo, pwede naman upload. Basta Sa iuna ko yung ano, iuna ko yung sa Facebook. May umiyak na bata dito, okay lang? Pag umiyak na bata, okay, mute ka na lang. Mag-mute ka. Mute. Mute po. Yan. Ay, Tapos, gumawa ka na. okay lang pala siya pag nauna yung ano, nauna yung Facebook kaysa sa YouTube. Mm-mm. Dito naman kasi sa YouTube, pwede kang kumanta dito kahit mas CPR, copyright, walang problema. Kasi ano ko siya, mamamute ko siya. Halimbawa, kokontrol ko siya. Halimbawa, yung kanta mo na Lero Sinta, man siya, may copyright. Ang gagawin ko, mag-mute siya nun. Walang, kahit kakanta ka, walang boses. Pero kikita pa rin ako doon kapag na-play nila, yun meron. Magkukulay green. Pero kapag copyright, pag magandang boses mo, Leron, copyright mo na. Leron Sinta. Hindi Bunga siya ng maselan. sampalo. Ay, subo, kahit munti, ang halaman doon ay Ay, si Idol sari-sari. Alexan. Singkamas at talong, sigarilyas at mani. Bata, Ay, daming mani. bata, batani. Ay, Sisis natulog may na. viewers tayo. Mimi Burr. May kasarap Mimi Burr, thumbs up dan. Kapag sinabi thumbs up, Mimi Bear. like nila yung video. Time's done. Shoutout Mimi Burr. Ay, kay Ma'am Gina to. Mimi Ma'am Gina Bear yan. Lakman, maraming salamat po sa mga team Bingo Warriors. Thank you so much. Gina Lakman Vlog. Founder. Team Bingo Warriors. Together, sticker together. Support each other. Warrior family and God Thank you, bless Ma'am us Mimi Bar. all. I-subscribe na ako sa iyo, Ma'am Mimi Bear, ha? Mag-follow ko dito sa may manok. Mimi Bear. Ano? May manok. Mag-comment ako dito, ha? Mimi Bear. Yan, dami na. Hi! Ikay. Ayan, Ikay OFW. OFW. Ay, Ay, Ma'am Ikay. Ikay. Time's done. Ayan, Hi, Ma'am Mimi Ikay. Bear. Hi! Magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon. Ingat-ingat po kayo dyan, mga OFW. Bayani kayo ng bansang Pilipinas. Yun, malulupit. Si Ma'am Ikay, OFW. Shoutout, Idol Si Alexan. Sis Emmy, pumasok lang dito para matulog, oh. Pagod kaya Pagod siya. na pagod Pagke. ako. 2 oras Bakit pa wala ka naman bang- yung biyahe papunta doon. Pag-uwi pa. Tapos, Wala ka bang grabe pa yung wala ka alon bang- kanina. Nag-vlog ka ba, Ma'am Emay? Nag-vlog ka? Hindi, walang signal doon eh. Hindi, video. Ay, Ah, nag-video ka na lang. Ako, nag-video lang ako doon. Ayun. Di pa ako nakapag-upload. Tapos Ayun, pag uwi namin, nag-voting kayo. bumaba Voting. pa yung kapatid ko. Nag-ano pa dito, dumaan pa sa bahay, nag-inuman pa. Kaya Pero napagod mas tuloy maganda, ako. Ma'am Emay, i-upload mo yan sa Reels mo. Mas maganda sa Reels. Kasi short lang, mas maraming views doon. Mm-mm. Sa long video, minsan walang masyadong videos, no? Walang masyadong Tama. views. Yun nga. Sa akin kasi okay naman kahit meron. Kaya pahinga ako ngayon para mamaya may resistensya ako sa live mo. Oh. Kaya kayo na Oh, naman para, ingay dyan. para marami ka na nang mau-cry doon. Oo. Kasi pag pagod ka minsan, di ba? Ang hirap magsalita pag pagod ka. Oh. Sigurado, akit niyan si Ma'am Coco, sigurado, tsaka si Boy. Hindi masyado nag-aakit si Ma'am Coco. Oh, baka may trabaho. Kanina nag-aakit sa akin yun. Sabi niya, sige sir, sandali, meron. Sige lang po, walang problema. Mm-mm. Tinignan nyo yun, napanood nyo yung ginawa namin kanina? Hindi po, Ano? hindi pa napansin. Hindi ko napansin. May mga maskara. Ginawa talaga niyo yung dalawa? Ni Ma'am, Ma'am Coco?
Game din si Oh, Ma'am Coco, no? Talaga nilagyan yung ano dito, yung face mask. Grabe. Sabi ko, game din pala si Ma'am Coco. Game na game. Grabe. kasi nagluto siya, bossing. Nagluto siya. Tapos tumatalsik yung ano. Sabi ko, wala ka bang full gear dyan na para hindi ka mahabol ng mantika nung uwi? Mantika. Mm-mm. Oh. Tapos nilagyan niya ng ano dito. Lagyan niya dito Ah, ng face mask para hindi mahabol nung mantika. ah, Tapos nung umakyat ako, nagganon din ah. ako, tawa siya ng tawa. Pati si Ma'am Marieta Sabi, Vesperas kung umakyat, nagkaganon din. Si Ma'am Ubita, Nakisama sabi ni na. Ma'am Ubita, ah, Nakisama. hindi, sabi ni saka si Ma'am si Ubita, Mang Marieta talaga. Game si Mang Marieta eh. Mm. ah, sabi ni Ma'am, dapat tanggalin daw ang mask before magbaba. Si Sure na, si Boss Ma'am Alexa. Coco kanina, may inakitan Baka ano. siyang nag-live. Ayan, naglubunga nga. Kaninang hapon, yung lalaki, Bisaya. Nag-loading. Okay. Taga Cagayan, katong mo ang giadtuan. Kanina hapon. Taga Cagayan yun. Ano, mahina ba Iya to. internet ko? Mahina yung... See? Hindi, okay lang yung musing. Dinig man, dinig. Dinig okay naman. Ako'y naglo-loading siguro. Ako Hindi siguro. Ano kayo, nag-ikot kayo sa akin, umiikot kayo ng dal. Kayo, Boss Alexa tsaka ng Cherry. Ayan, meron pang 3. Okay na yan. May 3 Tatlo po. sino? Tatlo nga. Shoutout, ayan, 4 million. Salamat po sa 4 million. Shoutout. O, 4 na. Makita mo din sa ano, Members, sa StreamYard. shout out. Makikita niyo sa StreamYard yung ilang tao. Tatlo? Dito sa akin, Ayan, tatlo. yung mga Ay, members dito sa na yan, StreamYard, hindi ko i-click mo nakikita. yung dollar sign, di ba? Dollar sign. Oh, i-click mo yung dollar sign. Meron dyan nakalagay. Oh, sa cellphone. Super chat. Meron dyan member. Yung member. May dito kung magkano yung... Oh, super shatter. Parang stars din to. May palipad, may 20,000, 5,000, 1,000. Super Pinakamura dito. sticker. Oh, naglo-loading talaga ako. Maglo-loading kayo sa akin. Ayan, may mga super sticker, super chat, membership. Nilakay. Elski Vlog. Guardian Official. Wall Brewing Vlog. Three million viewers in the house. Dami ng comment to. 28 comment din dito sa akin. Hand pink. Nahulog yung may-ari ng Oh, bahay. 4 na. 4 million. 4 million in the house. Top messages. Oh, Ito. oh. Kanina pa dito sa akin 4 million Oh. yan. Oh. Late dumating dito. Natawag si Ma'am Judith sa group. Bakit siya walang nasagot dito sa group pa? Pwede ito sagutin? Tawag si Ma'am Judith. Nasa YouTube kami. YouTube. Akyat ka dito sa YouTube. Papuntahin mo dito sa YouTube, Busing. Para dito na naman mag-ingay si yung kaibigan natin.
Uy, nagpalipad si Cesar Yumol. idol, si Cesario Mall. 49. Diyan? Oh, 49. Cesar Yumol. 49. $49. Di, Ay. pisos yan. Apo, Si ano yan? Si Lacoste Infinity. Ma'am Infinity. Apo Cesar, may ka-shoutout Apo Cesar. Nag-live lang kami Lacoste. dito. Si Lacoste Infinity yan. Lacoste Infinity. Apo, thank you king 49 pesos. Thank you ang ipalipad mo. Thank you. Yan. Si ano yan? Si Lacoste Infinity. Wow, galing ah. Inday Mama Vlog. Yes po, hindi pa Thank ako you. matanda. Hindi Thank po you, ako Apo Cesar. tumatanda. Night boy po ako. Oh, Inday Mama Vlog. Cesar Inday Yumol. Mama Vlog. Inday Mama Vlog. Ayan. Bababa ako, mahina yung busis. Aakyat na lang ulit ako. Ano yan? Hindi, okay man. Joyce, black. Malakas boses mo, Idol. Edison. Ay, si Ma'am Joyce. Andiyan si Joyce. Si Joyce is keyword, oh. Ma'am Joyce. Madinig yung Shout out. boses. Si Ma'am Joyce, yung taga Australia ba to? Si Ma'am Hi, Joyce Watts. Shout out si Ma'am Joyce. Oh, si Ma'am Joyce. Shout out kay Ma'am Joyce Watts. Cesar. Wala. Hello. Si Ma'am Joyce. Oh, Ay, saglit Shout lang out to, kay- Apong Cesar, saglit lang ako dito. sabi ni Ma'am Joyce. Nag-try lang ako Dito pala kayo. Sabay. Hello daw sa inyo, sabi ni Cesar Yumol. Si ano yan, si Inday Mama Vlog, wala Costa Infinity. Mahina yung boses. Ako ba'y mag-downloading ako o ano? Ako, mahina. Okay lang, busing. Ako, mahina. Hindi, okay lang. Mahina ako. Hindi na ako magmamic. Hmm? Okay na ba? Hello? Okay. Okay po, bossing. Ayun, wala na. Ay, okay na. Yan, hindi na ako nag-mic. Ano na lang ako, headset. Headset na lang tayo, ayan. Ma'am Joyce, may kasyara Si sa'yo. Lauren. Po yung live mo. Dito ka pala makikita, sabi niya. Opo, dito kami nag-live mo muna. Tinry lang Joyce namin Black. dito. Lauren Apo Cesar, and thank you, Ma'am Aberrant. Joyce. Salamat, Ma'am Joyce. Si Ma'am Joyce. Si Lauren. Hello, Ma'am Joyce. Ah, sige. Hello din sa inyo, Kapugi and Malago. Anong malago? Tulog na. Ganda. Hmm? Malago, maganda. Tama ba yung Sir Edward? Malago is maganda? Yung Sir Edward. malago, parang ano yan, lagtom. Ano ba yun sa Tagalog? Nabuhay. Then natutulog ako dito, naka-edip ako, tapos ginising ako ng anak ko, sabi niya, naka-live kay mama, natutulog ka. Hindi alam.
Good evening po. Good evening po, Cesar Yumol. Sabi ni Ma'am Joyce, hinahanap ko yung live nyo. Dito pala kayo. Dito ko pala makikita. Nagtatago ba kayo? Oh, dito si Ma'am Yours Castro. Yan. Nag-comment oh. Oo nga. Hello, Ma'am Chi. Gandang gabi Sorry, po sa I'm lahat. late yesterday sa big day. Mobility na lang. Thank you, Ma'am Joyce. Thank you. Okay lang yun, Ma'am Joyce. Okay ra kayo. Nagtago mi diri sa YouTube. YouTuber na kami. Ano na kami, lumibil up na kami, Ma'am Joyce. Channel ko Para yan. ako na Sabi, kaya mo channel sila. niya. Channel niya ni Yours. YT, channel ko yan. Kamusta ka na, Idol Yours? Kumusta ka na, Yours? Yes, kamusta ka na, foreigner? Foreigner. Nag ano ka lang, nag-wig ka lang, nag ano ka na, ha? Nabago lang yung buhok mo, ha? Lauren and Aberin, Yours Castro in the house. Shout out 4 million viewers in the house. Joyce Black. Wow, nag-level up na ang mga zombie. Okay lang po. Nahinga pa. Ayos yan. Pagaling ka. Pagalingin mo rin yung ano mo dyan. Singaw-singaw mo. Para makapagdaldal ka na ulit ng malakas. Bagong bahay ng mga zombie to. YouTuber na. YouTuber na ka mo. Yours, shout out sa YouTuber yours. na mga zombie. Ayaw mong makyat, dito tayo kwentuhan. Saglit lang tayo dito. Pogi, 4 members na. Mamaya. Ibig sabihin 4 members. Pogi 4, wala pang members. Ano yan, subscription siya, 99 pesos. Wala. Ganyan siya. Diyan din ako kumikita. Pag nagla-live ka, kumikita ka. Pero hindi ka nagla-live, wala. Depende na lang sa ads. Kung may mga nagpa-viral, mga ganun. Ganyan siya. Wow, nagle-level up ang mga zombies, sabi ni Ma'am Joyce. Oh, Ma'am, i-ano ko na lang sa'yo, pasok ko na sila sa YouTube. Mag-YouTuber din mga to. Ganyan din yung mga pangalan nila. YouTuber na, bagong bahay. Oh. Sa lahat po na nandyan, hindi pa nakakapunta dito, punta na po kayo dito. Ay, yours. Dito na Pwede po ka yung pumunta bago. Dito, yours. Dito na. Yours. Oh, Kanta Kit ka dito, pwede ka saglit. kumanta. Unlimited kantahan yours. Kahit kanta ka Pero pa, may kung- tugtog, okay lang. Gamitin mong karaoke mo, pwede. Bakit ngayon ka lang? Honey, hello po, Ma'am Honey. Annie Girl. Shoutout sa'yo, Annie Girl. Ilan po dapat subscribe bago? Ano yan? May harang na heart eh. Ilan po Isa mo na, dapat isa na lang. subscribe bago malalive Ludi Edward? Hindi ko mabasa, may heart dito sa akin eh. Thank you. Tawag ito.
Ilan po Honey Girl, dapat thank you. subscribe Honey bago Girl. mag-live? Lord Edward. Mga kahit 100, okay na. Pwede ka na mag-live 100. Yun. Ikaw, Idol Edison, may ano na ka? Oh. Ano, YouTube channel? Wala pa. Wala pa. Sige, gawa tayo. Wala pa. Gawa tayo. Para subscriber tayo kay Sir Edward. Hindi, Subscriber tayo, subscriber na. Pwede naman kayong pumunta dito, walang problema. Jim, shoutout sa mga team Gina, Lakman Founder, thank you po sa mga ano dyan. Thank you sa mga Bingo Warriors, kay Ma'am Gina, thank you. Siyempre, si Ma'am Gina kasi isa rin sa mga tumulong sa akin dati sa YouTube. Thank you, Ma'am Gina, Lakman. Paano makyat? Eto, paano ko ba to ano yung nagdan? Paano ko ba? Yours Castro. Okay, sige. Want ko lang dito. Gaming sana. Pwede mag-gaming dito. Pwede dito yours. Anong mga bawal dito, Idol? Nandito na si Mar. Oh, nandito si Mar eh. Sabi Wala ko, pa. Mar, nandito ka, Maroas. Gusto niyo Nandito umakyat? sa... yun nga. Pasok. Click mo. Akit kayo dito. Akit ka dito. Magano ka, magsayo-sayo ka dito. Click mo yung nakapin. Yung hagdan sa kapin. Nakapin siya ngayon. Nakapin siya. Naku, paano yun? Yun nga Muna sinasabi ako, si inubo Edward yung eh. anak Paano ko. yun? Ha? Baba muna ako, nag-ubo na naman yung anak ko eh. Sige. Kahit iwan mo lang dyan, Ma'am Cheryl, i-cellphone mo, okay lang yan. I-ano mo na lang. Close mo na lang yung ano. Mute. Tulad na sa akin. Close mo na lang. Sige, yung mute ko na parang na. ganyan. Pwede. Yan. Mute then cam. Hello, Ma'am Emay daw. Sabi ni Ma'am Joyce. Ayan, Ma'am Joyce. Hi, Ma'am Joyce. Hello Shout out po, sa'yo. Ma'am Joyce. Dito Medyo naman kami matamlay ngayon. yung dating ng boses ko, no? Talagang inaantok eh. Ay, Yours, naku. try mo yours. Pwede. Ay, may market. Sorry, may market. Si Mar Rojas. Nandito pala. Sorry, Mar Rojas. Ay, Pasensya na po Uy. muna. Hindi masyadong ingay si Emay. Dito na tayo ngayon. Rojas. Sikat ka na. Ayun o. Shoutout mo yung mga taga-YouTube ko. Oy, marinig nyo. Oy, Mami Ma. Marinig nyo. Hindi nakita Sigurado ko may yun. Kari Kasi ka na-miss pala ko ka siya ngayon. Hindi. Na-miss ko siya. Hindi ko siya kainin. Nandito na si Americana. Yours, Castro. Yun si Tindira. Ano? Tenderang parener. Bakit itim na uli yung buhok mo? Hindi ako nakano ngayon, nakalagay. Charot. Ganda kaya ng ano mo doon yours. Kaya Bakit nga, eh. Parang nagkulay parener. ka na? Nagulat Nagkulay talaga ako ka- sa live episode. Sabi ko, sino ba itong kasama niya? Akala ko parener na talaga. Pero yours, bagay mo yung ganong buhok. Maganda ka dun. Super ganda ka, Americana. Oh, di ba? Tanong mo sila. Hindi. Nagbabalak ako, tinitingnan ko lang naman yung ano, siguro mga after a month siguro. Ano, after ano? After a month. Oh, after a month Christmas na yun eh. After naman, Christmas na yun. Gusto ko rin magkulay kasi wala pa akong time. Na ano pa. Idol Alexan, nag-renew ka ng license mo? Di ba? 2024 pa. Bakit? Papil! Yung ano ko nga, itong YT ko, may Ha? 7 akong subscriber. Ilan? Papil na. Walang 7 plastic. subscriber pa lang ako. Eh, gusto ko Crispin sana Vlog. gaming Yan si dito eh. Crispin Vlog, si Papa Crispin. Ayun. Yun ang bago na. Papa Papel na. Crispin. Patog. Papa Crispin Ubus Vlog. na daw, wala na. Kaya papil na. Hello, Papa Crispin. Eh, Yan paano nga. pag ano? Nabasa yun? Bakit ka dito? Ha? Ayun na nga.
Kailangan Ito mong na, nagsilabasan na ipa-zero. ang mga Okay. zombie. Dalahin mo yung Hello, zero. hello mga lods. Sabi Iwan mo niyo, yung Joyce original. Black. Ang gulo. Tama, Crispin, shout Pero ano, out. 2024 pa ako mag-renew. Ay baka meron na. Hagip ako eh. Papel lang sa'yo ngayon. Ganun Hindi naman pa, ngayon, di ba? yung Yung pag isang nag-renew ka ng kasama ko license, nag-renew, papel. papel Ha? ngayon eh. Yung nation nila. Papel, oo, papel. Wala Papel, yung papel. ID. Ano, wala nang Walang budget. ID. Ay, posible yun. Oh. Posible yun. Dami nagre-renew. Saan napunta yun? Ba't nalalaglag si Lord Edward? Hindi, bumababa talaga May yan. nasigar signal. Joshua, ito na, nagsilabasan ng mga zombie. Hello. Ubos na daw yung budget ng LTO sa ID, kaya ganun. Ewan ko ba? Papel na lang. Bro. Yung sasawa ko kasi sa October din siya magre-renew eh. Yung Hagip ano din. ba, Kuya Edison, yung exam ba, di ba naka ano ngayon, Portal. tawag doon? Online portal? Oo. Portal. So pag alimbawa, portal. kumuha ka ng exam ngayon, may expiration ba yun? Alin? Yung ano? Ano ba? Kukuha ka ng Yung result ng ano? exam. Hindi. Pag kailangan mo, bago ka pumunta doon, mayroon ka ng naka-exam ka na ng portal. Kung gusto mo, Ayun nga, sa ang bahay ibig ka mag-exam. sabihin, nakakuha ka na ng portal mo ng exam, tapos hindi Okay. ka pa magre-renew halimbawa kasi malayo pa yung renewal mo talaga. May expiration ba yung result ng exam yung sa portal? Na halimbawa, gamitin mo lang itong 2 months tapos kuha ka ulit. Ayun ko lang kasi hindi ko pa na-experience yung mga maminay. Kasi pag doon ka sa LTO, may oras eh. Oras na ano. Halimbawa, mag-exam ka sa portal, di ba? May ano lang siya, may minutes lang din siya. Oh, nawala kayo. Shout out Papa Crispin. Ano sabi mo kay Citizen? May ano lang siya, di ba pag mag-exam ka, may ano lang, may nakalagay lang din na minutes kung ilang minutes. Hindi, ang ibig kong sabihin, di ba, pag nag-renew ka, kukuha ka ng exam doon sa portal mismo. So, pag Okay. nakuha mo na yung result ng exam, di ba, may issue na papel yun kung ano yung result ng exam mo. Dadalhin mo yun sa LTO, sa LTO, di ba? Para mag-renew. So, halimbawa, yung exam mo, ngayon ka kumuha, pero yung renewal mo, halimbawa, October pa. Pwede pa yun magamit yung result ng exam o baka may limit na halimbawa, good for 1 month lang yung result ng exam. Pag hindi ka naka-renew mag-exam ka muna ulit. Hindi pa ako ng ganyan, Ma'am Imay, na may expiration na. Pero ano yun eh, account mo naman yun eh. Kapag hindi ka nakapasa sa portal exam, idol, Edison, ibalik. Exam ka ulit. Exam ka ulit. Kuha ka lang ulit. Kuha Walang ka ulit. problema dun. Walang ilang days na pwede kang mag-retake. Pwede retake Oh, agad. repeat ka ulit. Repeat. Parang ano yata yun. Hindi ko sure kung 3 beses siya. Magbalik ka 3 beses. Di ko sure parang ganon, 3 beses. Kasi yung asawa ko, nagkuha na siya ng exam. Sana magre-renew siya ngayong buwan. Pero actually, yung renewal niya is October. Mag-advance renew siya sana. Kaso itong pumunta ko dun sa LT, sabi sa last week of August pa siya pwede mag-advance renew. So nakalimutan ko kasi itanong doon kung pwede pang magamit yung result ng exam. O baka magkukuha pa ulit ng exam yun. Yun lang, hindi ko masagot. Hindi, wala kang idea. Wala. Wala na nababagsak sa Lulod. renew. Naglo-loading. Naglo-loading si Papa. Hello. Ito na, nagsalabasan na. Shout out. Hello. Shout shout out kay out. Ma'am Joyce Black. Kasi yung isang kasama ko, yung isang kakilala ko, kumuha kahapon. Sabi, ano ba yan? Papel naman itong lisensya natin. Tapos tayo kumpleto ng bayad. Oo, papel talaga. Di ba nung nakaraan pa yun, binalita ngayon, di ba? Naging issue ngayon Grabe kasi naman. bakit papel? May budget naman, nagbabayad naman. Nagbabayad naman yung mga nagre-renew.
Saan napunta? Yun. Oh. Mahirap na lang magsalita. Nung nakaraan nga, di ba, nagkaubusan nga ng sticker. Oo. Biro mo, sabi ko ay, sa isang bond paper, ilang sticker na yung magagawa mo dun ah. Oo. Tapos nagkaubusan pa. Alam naman nila na maraming mag-renew talaga. Na ano yung ano ko, post ko sa Facebook. Itong live na to, pinost ko sa Facebook. Facebook? Ah. Nag-plug ako. Dinilit ko na lang. Plug content. Wala si boss si Alexan. Mahulog. Na-plug Dami content. nagpapalipad ng heart, oh. Nahulog yan. Baka dahil kanina bossing sa kantahan? Hindi. Baka. Baka may manasabi. Baka may nasabi kayo doon. Kasi di ba bawal doon sa kabila. Dito, okay lang dito eh. Walang problema dito. Ah. Eh kasi nagkakantahan tayo eh. Well, nagbabahay kubo tayo. Bahay kubo. Wait Ako ay lang. may lubo. Sige, okay lang yan, yours. Matatapos na ako dito. Again na tayo dito niyan. Okay na to. Nakailan Ikay minutes na tayo. OFW vlog. Para sa 1 hour na yata tayo. para na ba tayo? O 1 hour na, oh. 1 hour na. Okay. 1 hour na. Okay tayo. Ma'am Oh. Joy, salamat. Oh, mga Ma'am guys. Joyce. Huwag niyo po Mag-out na kami. kakalimutan kami dito lahat. Sige na. Sige. Naku, YouTube channel po ako. kaakyat lang ni Marie. O, sige. Bababa na agad. Hindi. Sa Tayo dito. Facebook naman tayo dyan. Mamaya, Pasama mamaya tayo Consmar, sa- may live tayo. Sa live, dun sa mga Facebook. to, Bossing, sino- anong oras, bossing? Sana naman kayo pupunta. Ayun muna tayo, siyempre. Sabi ni Ma'am ni Ma'am Joyce, sana naman kayo pupunta. Saan naman kayo? Lipat bahay na naman kami, Ma'am Joyce. kung saan kami napunta. Nasusunod, makikita na, nandun na, nagti-tiktok na. Ayun, pwede rin. Patiktok. Meron akong TikTok doon. Kita mag-live ka. Yes, sugurin natin. TikTok mo. Sugurin natin Pina- TikTok mo. Meron din akong TikTok. Nasa baba ako, sabi ni Ma'am Yor. Mamaya, wag na, sa Ay. ibang araw na lang. Papang ibang araw na lang. Yours. Sige, okay lang yan, yours. Ayan. Uy, Papa Crispin Vlog. Bababa na Ay, tayo. malilito na ako sa inyo, sabi ni Ma'am Joyce. Nalilito na naman si Ma'am Joyce, oh. Hindi, ma'am. Nag-live lang kami dito, nagkwentuhan kami. Actually, pwedeng kumanta rito. Kung Sinubukan gusto nyo lang. kumanta, si Papa Crispin, si Alexan. Pwedeng kumanta dito, walang problema. Yours, pwedeng kumanta dito, yours. Follow nyo ako sa TikTok, bagong account ko. Nagkain ni Yours yung kinanta niya, bossing, doon sa unang pag-akit niya sa'yo. Yung muli. Oo. Walang problema, yours. Sakit ka Pwede dito, pa. kakanta ka rito, walang problema. Naalala ko Pwede talaga kumanta yung dito. kinanta ni Yours, no? Ilalabas ko Oo, yung pwede. ganda ng, Pwede. ilalabas ko yung Pwede, ganda guys. ng busis ko. Kakanta. Hindi ko malimutan yung kinanta ni Yours doon sa live ng bossing. Oh, pwede kayong kumanta rito, unlimited yung kantahan dito, unlimited. Di ba, Yours, Ano, sabi ko kakanta niya, ko? kailangan kong gawin to. Sipon nyo, baka Oh, sige, mabasag. sige na. Takpan kanta yung ka. screen. Basag. Okay, sige po, imot ako dito. Di. Sunod na lang. Bumaba na si Edison. Tulog na dito. Ah, sige na, okay na, bossing. At tayo. Okay na tayo dito. Sa kabila na tayo, magpahinga muna tayo. Okay guys, maraming salamat po sa inyo lahat. Sige. Thank you sa mga Bye zombie na po. magano dito. Nagtambay lang talaga. Thank you. Thank you sa palipad. Bye-bye na. Bye. Ma'am Joyce, doon naman kami sa kabila. Bye.